Amo na di puti isa di adto ra pud jaketon. Pamaagi lamas kuryente aron mamatay. Hindi na napuntudo sa pagpunto. Grabe ulit. Misalan ulit. Grabe nagano. Kasi na nakapagpunta ng siguro. Sabi nag-repair og signal ba sa wifi guys. Natumba. Anda gitan tumbahan ang katong main line sa kuryente. Namatay dito yung anak ko din. Asawa, wa mamatay ko rin ng buto ang mga unod. Ito ang gisgutan ng bana. Bukit dari Pikas, ito po. Tagsa na may lubi, makikit anin. Ito agad na, anak silinan man na walay ato sa isang bahay. Kolor of kuno ang isang bahay, pero na nga palid sa hangin. Hey! Di ko ka-vlog rin yung bahay tahi guys, kay adhang pikas ka nga taon. At maadyo. Marasok pa nitang tangan yung simento. Hello guys, mao ni among view sa among atbang sa mong bayo. Nagpabuhat man gud mi og teres diri sa ibabaw. Mandi ako ditong dari. Kanang bada kang tingin na. Nang trabaho sa gobyerno man ang damit bahay. Kana bang mutuha ba guys na ang isang kurma mura og kanang layon nga naghapa. Kari dapit isang oo. Dari ikog. Dari Pikas guys. Oh. Basketballan ng dari Pikas.
Gamba na guys, bitog na. Dahil tapos sa teres, hindi man init. Anak, magsubay daw na kanan na sina na magsubay diha. Hilak ng anak ni Joy Joy. Meron naman kasi na nagbubag. Sampung na to. Mag-uwan mo basa niya. Asa man is daddy kendoy? Hindi pa rin sa class ulit. No, manangang teres o. Pintala na ng Jimboy o. Ajuhan din. Ito di taot na pinanggin ko. Magmatuloy pa na. Wala to guys. Thank you for watching. Kung sa patong wala pa man ko subscribe sa akong channel, palihog ko subscribe. Parang tulong nyo na rin sa akin. Thank you guys sa panood nyo sa aking vlog karong adlaw.
Thank you. God bless all.